Good day ho sa inyong lahat. This is Doc Eric Cruz. Nandito po kami ngayon sa Anilao, Batangas. And we're here for a mermaid photo shoot organized by Mr. Galang. So as you can see, this is a beautiful place, perfect for the mermaid setting. Ayan po, nakikita nyo kung gaano kaganda ang Anilao, and we're doing some photo shoots right now, and later tonight kakausapin po natin si Galang. Kikwento niya po sa atin kung paano niya na-create itong tinatawag nating concept ng Mermaids. Ngayon naman ang shoot ngayong hapon ay tungkol sa mga diwata sa dagat.